to my channel again. Quick review lang, and also dahil gagamit ako ngayon ng aking mask, papakita ko sa inyo kung ano yung isa ko pang ginagamit na beauty product. Ito yung Kiehls Turmeric and Cranberry Seed Energizing Radiance Mask. Ito, magandang mask to, effective. Nakaka-bright talaga siya ng face ko. And matagal ko na rin siyang ginagamit. So mga 4 times na akong bumili ng ganito. Merong ibang size to, may mas maliit pa. Pero ito, Philippine price, mga 2,800 pesos ang price niya. Medyo pricey siya, but may mas maliit kung sa mga gustong mag-try out muna nito at hindi pa sure, merong maliit na nabibili nito. So, hindi ko lang alam yung price ng maliit dito sa Philippines. Pero ito, 2,800 siya. I think latest, as of now, 2021, 2,800 yung price niya. And this product is from USA, made in USA. So, maganda talaga yung quality nito. Mga 25 to 35 minutes ko siyang binababad sa mukha ko. Minsan 40 pa nga eh. So, pag nilagay mo siya, para siyang matutuyo, tapos medyo maninigas ng konti. At malamig siya sa mukha. Pag nilagay mo siya, medyo cool siya. Masarap siya sa face, malamig. Okay? So, yun. Ilagay na natin siya. Ayan, i-apply na natin. Ganito ko siya nilalagay. Nakalagay na sa ating mukha. Binababad ko siya hanggang 40 minutes. Basta nakababad lang siya 40 minutes. And then, washing face natin. So, after washing, mapapansin nyo yung parang magaan ang mukha mo, very bright. Magba-bright agad ang face niyo. Yun ang maganda sa product na to. So, yun. Kaya ko lang siya matagal nang ginagamit. At hindi ko siya everyday ginagamit. Ginagamit ko siya twice a week or once a week lang. So, maximum twice a week lang. Okay? And I don't recommend na gamitin nyo to na may pimple kayo or acne or something na may sugat kayo sa face. Wag na wag ninyong gagamitin to kung may sugat or may acne kayo or tigyawat sa face ninyo. Hintayin nyo munang maghilom yon. Okay? Bago kayo mag-apply ng face mask ng Kiehl's. At kahit anong face mask, I think hindi ko rin nare-recommend na maglagay kayo sa mukha ng mga kung ano-ano. Lalo na may tigyawat pa kayo ng mga mask. Okay? Pahilumin nyo muna yung pimple. Yes, finally, tapos na yung 40 minutes natin. As you can see, ayan. So anyway, time to wash na yung face natin. Mag-wash na ako, okay? So yan, nakapag-wash na tayo ng ating face. So, ayan ang effect niya sa akin. Talagang nakaka-bright siya and also magaan sa mukha, sa pakiramdam. So wala talaga akong makeup. This is my normal face. Ayan. Anyway, i-recommend ko ba to? Yes, nare-recommend ko to kasi even though pricey siya, maganda naman yung effect niya. At saka talagang dinideliver kung ano yung nakalagay dito sa description. And invigorates and brightens skin appearance. Well, totoo yun kasi talagang hiyang ako dito sa product na to. I like Kiehls Turmeric and Cranberry Seed. Okay? Thank you guys for watching this episode. Sana nakatulong and also sa mga gustong gumamit ng product na to, well, sana makatulong tong episode ko sa iyo.
Don't forget to subscribe to my channel and also feel free to comment and ask me question. And i-watch nyo na rin yung iba ko pang episode dito, yung mga wellness at mga pampaganda at pampa-fresh. Okay? Again, thank you and bye-bye!